Are you ready? Ano ba raw ang kahulugan ng yoyo at lupa sa panaginip? Makinig kayong mabuti. Kung mapanaginipan ng isang dalaga ang yoyo, ito ay nangangahulugan na magkaroon siya ng isang mabait na kasintahan. Kung ang binatang lalaki naman ang mananaginip ng yoyo, ito ay nangangahulugan na sasagutin na siya sa kanyang nililigawan kahit na isang beses lang siya maliligo sa isang buwan. Swerte. Swerte talaga kapag yoyo. Lupa. Kung ang napanaginipang lupa ay matigas, ito ay nangangahulugan na may pera kang matatanggap. Pero kung ang lupa na napanaginipan ay basa at maputik, pinaalalahanan ka na mag-ingat sa mga chismis at sa mga pandarambong. Ingatan mong mabuti ang iyong kasintahan. Baka tangayin o tatangayin ng ibang kairing-iring. Kayo nang bahala. Mo maintindihan na iring-iring, basta iring-iring yun.